So wasabak nga nga daw pagkilalaki po kayo yung peka mabilis sa mga wang lumpiang sariwa. Kening barangay sa Lapungan. Iya po pala ay Dom Saltik. Aliya po pamusita. Nickname niya po talaga itabap. Intuto na po kasing lagyo Dominic Saltikasa. Anya senyor kademo pong Dom Saltik. O yan po wala pa man po paglapag na napuan kamanoing rumpia rapper tamo. Wayan ay, nganing panahon po ngayon kasi nampupas po ding mabilis. Pero lalo po yung street food. Burida po kasi rin tao, kadodwang dapaking bayad mamangan nala. Balada po yata panepis bowling sa Salwanda. Kini po kasi kang Dom Saltik, yan nga po mga waya pong lumpiang sariwa. From the world sariwa, talaga pong direct to the point na pong luluto, bayo na po i-serve. Ay dana, ito ya kaya itang English ko ngayon. O yan ba pala ng sabi-sabi, paglapag na mo naman ng kayang liquid carrots. Matamad na po kasi kanong mangili-ngili ng bengi, yan nga ang gagawa na pang-blender na nalamungan ng egan-agan ng ingredients ba, pangkay potan liquid na la, itanamuin ka na. Except yung bawang ang pong sibuyas ba, kasi yan talagang magdalaking crunchiness na yung kanyang lumpiang sariwa. O yan pa po, pilantam pa pong minuto magsalita, paluto na po yung kakatamong lumpiang sariwa. Makanin na po kabilis si Dom Saltik, o ayan na po yung kayang liquid cabbage, so peng lagyan na nabap. Take note aliya po makapass forward ni talaga mga bilsyam po Dom Saltik. Ayan po mga nani po nga tsara ang pong dita kabringi. Ay dana nung magtaka kayo tatingnan mga nyanin kayang lumpiang sangay ko muna mambalo. Kaya ni po pala yung kasika ni Dom Saltik ko yung pamag-eksibisyon na o ta. Oh, dana pibalabaligbag niya mga baligtad joy tapat yung buntok na didina ng animal. Oh, dana paawat ka Dom loko. Damo kaya lang buntok mo, didinan mong powder curry, tama? Oh, ayan na po yung olive oil, dana, pigtak-tak na po. Itak-tak mo, itak-tak mo. Dana, penggi sana, oh. Ayan na po yung patis. Gegenan na po. Ay damo, dompe, kabilis mo po, tagalang dishwashing liquid, ita nga ka na mo, ay dami, maong sabon. Ayan po, yarinig, kaya katamong lumpiang sariwa, bap. Ay tuklik na nang makanyan ni Dom yan at saka ready to serve na bap. O nung nga kakito bap, literal ya pong handmade din kaya katamong lumpiang sariwa. O yan ay pangamata na pong Dom. No need to put some salt. Malak niya po kasi kanong palad na. O ayan na po yung last touch ng bapang Dom Saltik. Tingas lam na eh. Dana Dom may pagal na kaya tao, may bagal kang makanyan. Susungan may lito na Dom loko na nabalong gawa na. Lagyan niya pala ka rin. O karanggang bisa po, may pagalingan anak po ta. Itang yan nila na inibiyaya.